May parte ng ating mukha na pwedeng hindi natin gusto. Example, ang ating flat nose, ang ating big eyes, ang ating big mouth, ang ating malaking tainga. Pero bakit hindi tayo dapat magpa-cosmetic surgery? Unang-una, hindi ito gusto ng Diyos. Hindi gusto ng Diyos ang cosmetic surgery dahil binabago nito ang kanyang disenyo sa iyo. Ang pagbabago sa iyong hitsura ay pagsalungat sa orihinal na disenyo ng Diyos. Ipinapakita nito na hindi tayo kontento sa kung paano tayo nilikha ng Diyos. Imbis na magparitoke tayo, gayahin natin si David na pinuri niya ang Diyos sa paggawa sa kanya. Sabi niya, I will praise you for I am fearfully and wonderfully made. Psalm 139 verse 14. Mas gusto ng Diyos at pinagpala niya ang mga may mabuting puso. Ayon sa 1 Samuel chapter 16 verse 7, sinabi, But the Lord said to Samuel, Don't judge by his appearance or height, for I have rejected him. The Lord doesn't see things the way you see them. People judge by outward appearance, but the Lord looks at the heart. Gwapo si Eliab pero God rejected him kasi mas mahalaga sa Diyos ang kabutihan ng puso kaysa panlabas na anyo. Ang kagandahan ay mapanlin lang. Ayon sa Proverbs chapter 31 verse 30, sinabi, Charm is deceptive and beauty does not last, but a woman who fears the Lord will be greatly praised. Mas pinapahalagahan ng Diyos ang takot sa Kanya at magandang ugali kaysa pisikal na kagandahan. Ang tunay na kagandahan ay nagmula sa loob. Ayon sa 1 Peter chapter 3 verse 3 to 4, sinabi, Don't be concerned about the outward beauty of fancy hairstyles, expensive jewelry, or beautiful clothes. You should clothe yourselves instead with the beauty that comes from within, the unfading beauty of a gentle and quiet spirit which is so precious to God. Ang Diyos ay nagnanais ng kabutihan ng puso at espiritu. So, hindi ka dapat magpa-cosmetic surgery dahil hindi ito gusto ng Diyos. Pangalawa, hindi ito gusto ng tao. Bakit? Kasi para sa nakararami, ang cosmetic surgery ay pandaraya ng kagandahan. Ang mga tao ay mas nagnanais ng tunay na anyo. Gusto nilang makita ang tagumpay sa kabila ng mga pisikal na kakulangan. Halimbawa, si Abraham Lincoln ay hindi gwapo, ngunit naging matagumpay na presidente ng Amerika. Ipinapakita nito na ang tagumpay ay hindi nakabase sa hitsura, kundi sa karakter at puso ng isang tao. Ang mga tao ay mas tumatanggap at pumupuri sa pagiging totoo. Mas gusto nila ang pagiging natural at tapat. Gusto nating magpa-cosmetic surgery, hindi ba, upang tayo ay tanggapin at purihin ng mga tao? Ngunit mas tatanggapin pala tayo at pupurihin pala tayo ng mga tao kung tayo ay totoo. Alam nyo ba, ikaw ay nagmumukhang hindi kontento kung ano ang meron ka kung magpa-cosmetic surgery ka? Sa likod nito, pagtatawanan ka pa ng mga tao, lalo na kapag nakita nila ang before at after ng iyong mukha. Ang hindi pagkakontento sa sarili ay nagdudulot ng negatibong pananaw mula sa iba at nagiging dahilan ng pangungutya. Example, si Sanderford, nagpa-cosmetic surgery siya upang purihin siya ng mga tao. Pero ano nangyayari? Binabash siya ng mga tao. Bakit tayo hindi dapat magpa-plastic surgery? Kasi unang-una, hindi ito gusto ng Diyos. Pangalawa, hindi ito gusto ng mga tao. Pangatlo, ito ay kagustuhan ni Satan. Satan is the father of lies. John 8:44. Gusto ni Satan na maniwala ka na kapag magkaroon ka ng fake face, tatanggapin ka ng mga tao. Pero mga kapatid, tingnan ninyo, ang isang tao, mayroon siyang fake face. Pero bakit na-ban siya sa isang probensya? So hindi talaga makakatulong ang isang fake face upang tayo tanggapin ng maraming tao. Sa panghuli, ang pagpapasya na hindi mag-plastic surgery ay isang desisyon na nagpapakita ng paggalang sa disenyo ng Diyos at pagpapakita sa tunay na kagandahan ng Diyos. Ang tagumpay at kaligayahan ay hindi nakabase sa panlabas na anyo, kundi sa kabutihan ng puso at tunay na pagkatao. Ang pagtanggap at pagpuri ng mga tao ay mas makakamtan kung ipapakita natin ang tunay na sarili kaysa pagiging picky. Ipinapakita nito na tayo ay kontento at nagpapasalamat sa biyayang ibinigay ng Diyos.